Akumpleto na nin ng DPWH ang flood control project kimbalen ng Sasmuan. Ay ni-report ng Nicole Rosete. Good news para Carentao, Sasmuan. Kumpleto na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang 197 linear flood control structure katikim Barangay Santa Monica, Sasmuan. Agpang kang District Engineer Gregorio Audea, tukluking 29.4 milyon ng ulaganing proyektong itining ahensya, aasang makasawop bang aiwasan ng malalang albog at adi ng lapang maluwatang seguridad ng residente ning Balen. Kinilala namo naman District Engineer Audea inggelingan ng project team ng DPWH Pampanga uling mayari ang proyekto king ustong oras. Ako po Nicole Rosete para king News Force Pampanga. Balitang totoo king Balen susuyo.